Thank you so much, Pilot. Sulipan kay Paula Narumon.
and Ate Juby Ortiz. Tara na, di ba pala? Pagkalang simoli o marisan postura at tuna haladaw kita simoli pangay-ay nasan kuratsa namuang nangalay bagot kung sikat ka kaya sayaw di basta-basta.
umiha nagsunod-sunuran kay bangin mahulog si Kapitan ug himayura pangailay hirap pagsayaw ug pamusura ay kay batiganahan pahira hindi ra pagala. Thank you so much, Mr. Brgy.Pangpang and Ate Presi. Thank you so much sa iyong pagsayang.